Hi guys, hello, good afternoon. So welcome back sa Video Card Repair Workshop X. Okay, so we have a job today. This is a power cooler RX6800XT 16GB. Yan. So problem daw nito according sa customer, so yung pagkakapadala niya po, ang sabi ano daw, kapag pa power on daw siya, ay pag pinower on, nagaano daw po siya, nagdi-display, tapos saglit lang, tapos nawawala na daw po yung display. Tapos according sa owner, yun, pinalitan na daw niya ng thermal pad at thermal paste, di same pa rin. So pinadala siya, ganito po siya. Then pinalo yung kanyang, pinalala ulit yung kanyang backplate. So ito siyang design guys. Napansin ko yung dinala niya guys, may liquid damage. So hindi ko pa siya guys na tatry kung may display din. We cannot try kung may display, gawa ng may liquid damage siya. Nakita ko kasi dun sa ano. So, inspection natin guys. Pakita ko sa inyo. Kasi meron dito guys, nakikita sa mata. Ayan, kung mapapansin nyo. So, meron po siyang liquid damage. Ayan o. Ito. Dami liquid damage niya. Saka sa, ano, meron pa dito. So, pakita ko siya kayo nyo guys, yung mga tama nito, card na to. Ayan, vapor natin siya start. Ayan, this is a record. Ayan. So, dito, may napansin din ako dito, guys. Ayan, may something ano siya dito. Liquid damage siya tato. Ito siya. Tapos, medyo malabo. Ayan. Mapansin nyo, tapos may bloated pa dito. Kapasitor. Ayan. Sunog siya. Mapansin nyo, sunog ng kapasitor. Tapos, parang nagdikit pa yata dito. Ayan. So, ito, papalitan din natin to. So, itong card na ito, guys, ay wala yata itong board view. Wala din schematic. Yan, parang tinamaan din siya dito, no? Something liquid yata ito, I don't know kung ano yan. Pero something ano kasi dito. Yan. May bloated. So, upon inspection naman, guys, na-inspect natin yan. In-inspect ko na to guys, kanina. So, kasi in-live lang natin, in-record lang natin yan para ipakita natin na wala pa tayong ginagalaw. Okay, so ayan na, as you can see. Total inspection, ayan. So, ayan yung mga major ano. Kasi wala para recorded guys. Para ano, kasi ito ay nabili daw ng customer sa Korea na nagbibenta daw ng mga GPU. Galing daw yata ang mining ito, according sa kanila. Ayan, yun ang sabi. Pero pan-checking natin guys, mapansin nyo. Ayan, tapos dito. Ayan. Mapapansin niyo dito. Ayan. So, itong back na to, okay naman dito sa part na to. Ang problem naman dito, guys, ito nakita ng mata natin. Ayan, mapapansin niyo, liquid damage po siya. Ito. Ayan. So, ito yung tama. Ayan. So, this is a liquid damage. Naihian ng daga. Possible. Naihian yan, guys. Ayan, tapos yan ang ano. Totoo nyan guys, mahirap ito hihinang. Yan, tapos dami nyan ano. So, ang kailangan ito guys ay matindihang cleaning. Yan. So, hindi natin na guys iti-testing kasi may liquid damage siya. Medyo delikado kasi baka dito pa masunog sa atin. Masyadong mas mahirap. Pagka ganun. Yan. So, yun ang sabi ng customer, may display. Ito, basa siya. Tapos ito, sa part na to, this is a resistor, ito yung tama. Resistor to guys, sana hindi matanggal kasi ang alam ko wala itong board view na schematic. So pag natanggal, ayun, natanggal na nga siya. This is a, I think this is a capacitor. Yan. Natanggal na siya. Na-record natin para mas maganda. And this is our evidence. So, yun lang naman nakita ko guys na liquid damage sa chip. Tapos, linisin natin siya. Yan. Pagana natin.
Wala. Gcash mo na lang. Gcash. Meron naman yung Gcash eh. May account number yan siya sa Gcash? Meron, naka-add na. Pakiyana na lang. Yan lang yung... Dalawa lang hindi ni-iber? Wala pa yung iba? Napahirapan niya mag-deliver. Inatay-atay pa eh. Mas malaki yung sa Piltik eh. Liquid damage. So, hindi na natin ito guys, iti-testing muna. Kasi may liquid damage eh. Paano yung kasi ito gawa ng papasok pa ito sa butas-butas ng ating cleaner. So, i-ultrasonic cleaning pa muna natin bago siya i-testing guys. Bago pa discipline. So, ito, papalita yun. Tanggal na. Kasi turog na siya guys. Itong may natanggal. Mga kapasitor lang yung matanggal. Tanggal na pa. Kaya natanggal dito. Parang may natanggal doon ah. Ano to? So, mahalaga yung record natin para magbabackread tayo. In case na, no? So, ito. Itong side na to. Ha? Wala ba nakalagay? Pero may dalawa, pareho, BW, tapos may PW. Dalawang PW, dalawang BW. Ito, white. Hindi, pareho nga lang. Okay guys, wait lang at ako may tinitingnan. Ganyan lahat yung box. Eh, hindi matitingnan kung ano. Tanong na lang sa kanila. Sino nga may hawak niyan? Sa aula to. Ayan, o aula ba gawa? So, BW. Pares lang ito. Ilan ba yan? Apat? Apat? Dalawa, dalawa order mo. Oo nga, hindi black yung isa. Ano? PW, tapos PW. Tapos. Yung white, yan yung black. Wala naman nakalagay. Kaya lang. Black siguro. Black, white. Hindi naman yung papalitan siguro.
Ano. Sige, ayaw mo na. Receive mo na lang. Tawagan na lang. Chat na lang sila. Wala na yata sila. Nakaano na. Nasa ba cellphone ko? Ah. Oo, may Gcash yan. May account din sila dyan. GGDI. Napapalitan na to, guys. Wait lang, guys. Pasensya na kayo. May ano. May deliver. Itong isa na to. Kinain na to. Lagyan natin ng flux. Flux. Tapos. Okay. Kailangan natin to. Meron dyan, GGDI, isend mo sa kanila. Okay. Diyan sa ano, bank transfer? Oo. Opo. Nakasave na may pangalan GGDI? Opo. GGDI. GGDI nakalagay. Paki-check. Wala ibang ano dyan. Filtic at GGDI lang yun nasa dulo. Okay. Okay, dalawa yan. Ito ang kabila. Ops. So, hindi pa naman natin ito, guys. Iti-testing. Yan. Sana ito. Hindi shorted. Itong kabila na to. One hit lang yan, ha? Ano yan, pag yan nag-error, hindi ka makakapagbayad kay kuya. I-ano mo sa may signal, yung ano may OTP yan. Ay, kulit mo. Wala ka. May ginagawa ako. So, donor ang wala. At donor. Meron tayong donor. So, meron tayo ditong kaparehas. Eto.
So, ito na lang natin siya kukuhanin. So, may donor board tayo dito. Okay. So, I think pare-pares lang naman siya. So, ito yung nawawala. Alam ba yun? So, dalawa pala. Okay, the same lang naman yun. Itong dalawa. Ang hirap lang nito kunin. Kasi masyadong maliit. Ah, yan na siguro na isang panghinang subok. Okay, one by one lang. One by one. Okay, get natin yung isa. Ito na. Diyan ang muling get. Very small. Okay, next. So next dito, ano bang nawawala dito? Resistor. Ah, kapasitor din. So ito siya. Ano nagkakamali? So, small capacitor. Okay. Send, meri send mo doon ka kasi sinabihan na kita, medyo kasi may signal. Ang tigas ng ulo mo.
Ang liit-liit, ang hirap nito ay ano. Sobrang liit. Mahirapan ako maghinang. Ay, grabing liit naman na ito. So, dito sa taas. Dalawa. So, dito yun. Napakalinggit nito, guys. Ay, kasi nakalanak to ng kuto. Kuto ba to? Hindi, malaki pa yata ang kuto dito eh. Masyadong maliit to, guys. Bala ka. Pagkaganyan, hindi naman successful yan, di ba? I-back ko na lang. Ha? Bala ka. Hindi yan magbabawas ba? Hindi. Nasa na yun? Mahirap dito ilagay ah. Okay, dikit na. Okay na ba? So yan guys, okay na. Lang. Mahirap. Nahirapan ako dun ah. Pero ito guys ay bukas pa ito gagawin. Kasi ano to eh. Bukas, tawag dito, bukas ko pa ito marerefer guys kasi alas 7 na. So, uwi na ako eh. So, fully spec lang natin. So, ito ay connected na. So, nakahinang na siya. Ako ay gutom na pati. Ayan. So, dito na lang pala sa kabila. So, kuha lang ako ng capacitor dito. Sa donor natin. Ayan. Tapos, isa lang natin sa ultrasonic cleaner. Gawa ng ano siya eh. Na liquid damage before. So, kailangan ay ma- remove lahat ng kailangan ma-remove lahat ng mga may liquid damage. Gamit tayo ng isang panghinang para mabilis. Treaty, ba't tayo matanggal?
Okay, so next. Okay, it's done. Okay. Mahirap. Mahirap pag sobrang linggit. Yan. Dahil ito guys ay liquid damage. So, bukas pa ito natin guys. Tatapusin. So, wala akong duno. Ano guys nito. Ayan, board view. So, so mayroon naman ako ditong ano, donor board. So, ginamit na lang donor board. Ayan. So, hindi ko alam din kung tama din yung mga thermal pad na nilagay ng may-ari. Ayan. So, as you can see. So, madumi pa po ito. May liquid. Ano rin siya, guys. Ayan, no? May liquid. Something, ano eh. Parang dust. Nag-DIY kasi yung may-ari nito, eh. Ayan. So, kaya dito, napansin nyo, nagkaroon siya ng scratch. Tapos, nagka-ano siya. Ka-liquid damage siya, eh. Ayan, no? Madumi din siya. Itong, ano niya. Yeah, ultrasonic cleaning muna natin to guys. Baka kasi may pumasok sa VRAM. Para malinis natin yung ano. Yung mga liquid. Okay? So, bukas pa ito guys. Bukas ko pa rin siya matatapos may repair. So, nalagay na natin yung mga kulang. Yeah, especially guys, yung liquid damage na kaya siguro siya nawawala yung oops, sorry, nawala. Yan. So, kaya siguro nawala yung display. Nawawala. Dahil yung resistor. Kasi resistor, guys, yung ano eh. Yung dalawa na resistor. May, ano siya eh. Tama siya ng liquid. So, siya yung nagiging issue. Tapos, yung bali, yung dalawang resistor dito sa upper. So, liquid damage siya. No connection na po siya. So, nareconnect natin siya. Isang possible kaya nawawala ng display. Then, pangalawa, yung mga small capacitor guys, kahit hindi masyado kasi yun, ano, hindi masyado ganun kaano ang ano nun, ang function. So, minsan crashing lang yun, mga ganun. At yung dito, naka-shorted kasi guys yung dito. Napansin nyo kanina, yung pumutok dito na tinamaan, naka-short circuit siya, kaya possible baka yun ang naging issue. Yeah. So, so far guys, based on the inspection, clear naman na yung ating mga liquid damage, so malinis na. I think magiging goods na to. Pero I don't know, hindi pa natin sure guys. 100% kung baga na alin ang tinamaan doon sa liquid damage na yon. Kasi ang tinamaan po guys ay yung kanyang GPU chip sa ilalikod, sa back. So back. So kailangan natin siyang ibabad. Ayan. So check din natin yung mga port kasi dinala po sa akin ito ay ano na eh, kalas-kalas na po. Ayan. Ayan. So, tapos, mapapansin ninyo, nandito rin kasi yung ano niya, yung mga casing. Ito siya, oh. Yung pagkaano, DIY na po kasi ng may-ari. Ayan, oh. So, nag-DIY yung may-ari. Tapos, I'm not sure kung correct yung kanyang thermal pad na ginamit. Kasi yung parang yung tingin ko dito, guys, ay something wrong din kasi. Ayan, may nakalagay pang ganito, kadumi na, ano. Ayan. So, ito kasi itsura niya, guys, oh. Yan, nilinis daw niya ito eh. Tapos may kalat-kalat pa kasi ng mga ano. Ayan, so hindi natin alam kung so, inspection natin. So, kung pipitid yung kanyang thermal pad, so hindi na tayo maglalagay ng thermal pad. Ayan. Kasi ang ginamit niya dito is all 1mm. 1mm siya lahat. Ayan. Ibig sabihin, lapat po yung ano niya. Yung kanyang lumapat naman yung kanyang ano, GPU chip, pero yung VRAM hindi natin alam. Kasi guys, kapag ito ay hindi lumapat yung VRAM sa heatsink, 3 days lang guys ang itatagal ng isang GPU. Kasi connected yung kanyang GPU sa chip dito, yung metal ng GPU chip dito sa heatsink. Pero yung VRAM ay hindi, 3 days lang guys ang itatagal niya. So, sukatin natin guys kung tama ba. Yan, napanchicking guys dito. So, yung ano natin, height ng ating
ano is pang 1 point, ano siya, 1.5 yung height, kung mapansin nyo, ayan. So, dapat, pang 1.5, pero ang nilagay guys dito is 1mm lang. 1mm yung nilagay nung customer. So, I think 1.5 guys yung nakalagay. Medyo something may ano tayo dito, some alinlangan. So, possible mag-change po tayo ng thermal pad. I don't know, pero I'm not sure kung sure talaga na ano yung may-ari dun sa ano. I-recheck pa din naman natin to kasi guys. Kapag siya lumapat, yan, madali naman tong i-recheck guys eh. Ngayon, pwede natin siyang i-recheck kung tama yung thermal pad, thermal paste. Kaya lang, yung cutting method guys ng thermal pad, pangit, hindi siya maganda. Pero, titingnan natin. Tapos dito, wala din dito, kulang. So, ano ba yung nasa dulo? Aha. Aha. Sa bagay, wala siya dito sa dulo. Ang mayroon lang ay ito. Ayan. So, tingnan natin. Ano bang ano dito? Right? Okay. So, abot naman. So, tingnan natin kung sasakto pipitid guys. Eh, microscope inspection natin. Napakahalaga guys ng microscope inspection. Ayan. Ayan. Tampunasan lang natin ito gawa ng nabasa. Pagdidikit po kasi ng thermal pad. Ayan. So, dito, mayroon siyang ginamit na thermal pad sa dulo. Ayan. Napakarumi din pala guys nung kanyang ano, controller sa dulo. Ayun oh, daming lupa. Microscope natin. Ayun, daming lupa nito. Controller sa dulo. Ayan. Ayan. So, may mga ibig sabihin na yung mga dust nga siya. Kaya pala ang dumi ng ano dito. Nung thermal pad sa dulo. So, gagawin natin ay ma-microscope inspection pa naman ito guys bago siya i-launch. Yan. Yan. Pagka ganyan, tapos microscope inspection yan guys. Kung pitted. So, microscope inspection. Yan. Based on checking guys, pitted naman po siya. Connected yung ating mga thermal pad. So, napakahalaga nito guys. Kapag ako nag-check, laging ganito. Yan. So, ibig sabihin, hindi na tayo magpapalit ng thermal pad po dito guys. Pinalitan na natin kasi yung mga parts na liquid damage. So, bababad na lang natin siya for ultrasonic cleaner. 6-stage cleaning method. Yan, microscope inspection, etc. etc. Okay. So, bukas na ito guys kasi 7:15 PM na. So, hanggang 7 PM lang kasi yung ating shop. Yan. So, tinapos ko lang ito. May nadadali lang natin para naibabad na. Tapos, bukas ready na for ano for testing. So, update ko kayo bukas guys kung may display. So, chat. Video ulit natin. Sana ma-videohan ko. Huwag ko makalimutan. Kasi minsan guys, nakakalimutan ko. Lalo pagpagod at maraming ginawa. So, panatamba kasi guys yung pila natin. Pasensya na kayo. Yan, medyo nag-speak din ako kanina ng at may kausap na, no? So, hindi na natin na-mute. Medyo pagod na ako, guys, ngayong araw na to. Super pagod na kasi hapon na. Ay, simula tayo 9 AM. So, pagod na ako sa pag-repair, guys. Kaya pasensya na kayo. Medyo lamot na ang aking katawan. Ayan, guys. So, magkita-kita ulit tayo bukas. So, sa, ano, ididikit ko na lang yung video para bukas para din sa video na to. Okay? Okay. See you tomorrow. Okay? Okay, number 1367. So, ito na po siya, sir. Working na. So, this is a liquid damage via display port, feedback plate. So, yung thermal pad niyan, hindi natin pinalitan kasi yan yung original, yan yung sa may-ari. So, hindi na pinalitan, bago pa daw yan, sabi. Yeah. So, mukhang namang bago pa nga. Yan. So, thermal paste lang yung nilagay natin. So, running po siya ng express test, yan, burn test in 920x1080p 8 times. 27 minutes, so magkakalating oras na po siya. Kung papansin nyo kanyang EPS is 3 digits. So mataas yung EPS niya, 3 digits via 4 mark. Kasi ito po yung kanyang ano, temperature as you can see.
So, ito po ang kanyang temperature. GPU temperature is 76 degrees Celsius lamang po. Mapakababa. Ayan po. Tapos, 43 lang yung kanyang punish speed. So, mababa lang. Kaya hanggang 100%. So, ayan po siya. Clock and memory clock. So, yung ni-repair po natin ay this is a power cooler Red Devil 6800 XT 16 GB, 256 bit. Ayan po kung makikita nyo. So wala lang siyang P6 at saka CUDA. Ayan. Ayan po siya. Okay na po siya, sir. Working na po. Send po natin tong video sa iyo, then i-game test din po natin. So yan ang ating schedule with schedule date repair. Okay? So ngayon po kasi ay May 29 pa lang. So yan, May 29. So ang schedule kasi is June 6. Yan. So na-repaired na po siya. Yan, okay na po siya, sir. Working na po. Okay. So, yan po ang ating repair. So, yung ating ano po, mga pila ng repair, ito po siya. Yan, nasa 61% daw po ito yun, sabi nung ating staff. Yeah, so, as you can see. Yan, mabilis nang maubos. Malapit na. So, may mga pila pa tayo ng repair dito sa kayo. Tapos, yung ating naman isang technician ay dito. Umuwi na siya eh. Ayan. So, ito yung kanya. So, computer shop din ito. Ito yung sa kanya. Okay. So, yung ating current lineup number ay ito. So, ito po siya. Ayan. So, okay na po siya, sir. So, videoan ko rin sa games. Testing natin sa games para makita kung goods ba ang kanyang VRAM. Okay? Wait for a while. So, ito naman, sir. Show running naman siya ng games. As you can see. So, via DisplayPort. Again. So, ayan po siya, oh. So, naka-high EPS na po naman ito. Mataas na po. So, mabantayin mo po yung EPS natin. Ayan. So, 2 digits. So, nag 3 digits. Ayan, as you can see. Siyempre, lahat galaw ng ating, walang. So, dito yung aking character kaya na-videoan natin. Ayan. So, mabansin nyo. Ano? Kahay na po ito naka settings high setting. Ayan. So, okay na po siya. Working na. Ayan. Okay na po, sir. Ito ang ating update sa video car repair. So, hanggang dito na lang po yung ating repair. So, uwi na tayo. At last, uti na po ito. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you in the next video. Bye for now.